Anita Fooding Vlog, may love shout out. Sisi Koy, thank you so much. Wait lang guys ha. Yan, may love shout out. 6 million in the house. Maraming salamat. Good evening everyone. Happy Monday. Kakambal Diwa. Ayan, Kakambal Diwa. May love shout out sa iyo dyan. Kakambal Diwa. Ano yan? May kakambal kang diwa. Kakambal Diwa talaga. Kakambal Diwa. Bakit Kakambal Diwa? Ayan. May love shout out sa lahat guys. Thank you so much. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much guys. Ayan, Anita Fooding Vlog. Ayan, sige si Koy. Ayan natin. Katsa, agoy, pastil. Ikaw pala yan, Kakambal Diwa, Diyos mio. Sabihin walang ay, Diyos ko po, Marimar. Nag-loading bigla, akala ko walang internet eh. Di ko kasi may gala main ko, pagkatapos ko lang mag-live. Oo, alam ko naman yung katsana. Akala ko lang kasi kung sino yung Kakambal Diwa. Akala ko may kakambal ka talagang ano. Akala ko may kakambal ka talagang... Ayan, si Jemar. Kaninong ninja naman si Jemar ba? Akala ko may kakambal, kasi yung Kakambal Diwa, ano ba yung diwa? Ano ba tawag doon? Yung diwa na... Entertainment, hello, may galap shout out. Thank you so much for coming, Entertainment. Ayan, paano nga? Puntahan ko na lang yung bahay mo, ano, Katsana. I-go to channel na lang kita, Katsana, ha? Tingnan ko kung masu-search ko dito. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, mag-ano muna pala ako, mag-pin muna pala ako. Kanino pong ninja si ano, ano tawag dito? Kanino pong ninja si Jemar? Pwede po bang malaman? Ayun. Ayun pala, binaba mo na. Yun na lang ang pupuntahan ko. Hindi ako kapakahirap mag-search. O, di ba? Salamat, Katsana. Dito na ako ngayon sa bahay mo. Puntahan ko na yung bahay mo. Thank you. Mama sa live. Ayan. Jemar, kaninong ninja si Jemar? Ayan, dito na ako sa bahay mo, ano, Katsana. Ayan, mag-play muna ako ng video mo para madagdagan natin yung banana mo. Ayan, dito ako sa one day ago mo na malengke, pang ulam, 5 minutes and 7 seconds, Katsana. Dito na ako sa'yo. Jemar, yan ba may channel mo, Jemar? Jemar, yan ba yung main channel mo? Ayan, Entertainment. Ayan, thank you so much for joining, Entertainment. Thank you so much. Ayan, please drop your link, guys. Ayan, Katsana, playing ka ha, para madagdagan natin yung banana mo, Katsana. Ayan. Ano po, ano daw? Jemar, please drop your main channel. Ayan, playing ka pa rin ha, ano, Katsana, playing ka pa din dito. Ayan, ano ba to? Isha Larab, hello, Miguel Love, shout out. How are you? I'm good, Isha.
Tama ba basa ko? Ishal Raib. Ishal Raib. Hello, big love shout out. Ishal Raib. Thank you so much for joining. Ayan, please drop your link, guys. Thank you so much. Ishal Raib, thank you so much. Thank you so much for like that. Ishal Raib. Ayan, babe. Ano ba tawag dito? Babe Kaka. Hello, babe Kaka. Hello, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, I give you moderator. Babe Kaka, ayan, I give you moderator now. Ayan, welcome my friend. Ayan, thank you so much ha. Ito na po, mama. Please, sister, will watch my new video. Yeah, I will visit your channel later, Ishal Raib. Please drop your link, Ishal Raib. Ayan, Kachana, playing ka pa din ha. Naka-play ka pa din dito sa akin. Sige lang, Kachana, sige lang. Ayan. Ishal Raib, ayan, please drop your link. Salamat Kachana, salamat. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out sa inyo guys. Ayan, sa mga hindi pa guys kumakain dyan. Ayan, naghapunan na ba kayo? Ayan, please drop your link guys. Yung mga hindi pa kumakain dyan, ayan, kain-kain muna kayo. Ayan, Ishal Raib, ayan. Ano ba to? Nasaan na ba? Ishal Raib, I'm here in your house, Ishal Raib. Ayan, playing on your video 12 hours ago. 9 minutes and 5 seconds, Ishal Raib. Droba Bisha, hello, mega love shout out. Droba Bisha, thank you so much for joining. Sir Droba, thank you so much. Ayan, Ishal Raib, playing on your video, 9 minutes and 55 seconds. You're welcome, Ishal Raib. Ayan, thank you so much for joining, Ishal Raib. Ayan, Kachana. Ayan, still, that full watch ka na Kachana, plus 1 banana ka ulit, Kachana. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat guys. CH, hello, good evening 20CH. Thank you so much for joining. Ayan guys, please connect to my Droba Bisha, kay Sir Droba Bisha guys. Please connect. Ricardo, Ricardo Acevedo. Good night, Brazil. Rio de, Ricardo, thank you so much. Mega love shout out, Ricardo. Thank you so much for joining, Ricardo. Ayan, mega love shout out. Ano ba to? Ishal Raib, still playing on your video. Ishal Raib. Ayan, friends, please visit my channel. Ayan. Guys, please connect to Sir Droba. Sir Droba, I'm here in your house, Sir Droba. Oh, laki ng views niya. 1 year na pala to. Kaya pala laki na ng views niya. Ayan, yes, dear sister. Ayan. Ricardo, from Droba.
Dan. Ayan, Ricardo Dan from Drew Babisha. Sir Droba, playing on your video, Sir Droba. Ayan, playing on your video, Sir Droba. Old water, ayan. Old water will meditation. Ano ko, grabe digay ko. Mindfulness, ayan, nature sounds. Ayan, Sir Droba, playing on your video. Ricardo Dan from entertainment. Ayan, entertainment, thank you so much. Ayan, Ishul Raib still playing. Sir Drobavisha still playing. Wow, ang ganda ng ayan, Ricardo Dan from entertainment. Ricardo, please return back. Already done connect to your entertainment. Sir World Tour, hello, mega love shout out. Good evening. Thank you so much for joining, Sir World Tour. Dropavisha still playing siya. Si Yuno channel. Hello Yuno, mega love shout out, Yuno channel. Ayan, I give you moderator now, Yuno channel. Thank you so much for joining. Shout out guys, thank you sa mga nandyan. Ayan, mega love shout out for Million in the house, maraming salamat. Already done, I give you moderator. Ayan, thanks support. Ayan, thank you so much sa World Tour. Thank you so much. Ayan, please drop your link. Ayan, Edward Castillo, big love shout out sa iyo. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, Ishal Raib. Are you still there? Ishal Raib. Indonesia channel host. Wow, may kalab shout out. Thank you so much. Ayan, shout out from Indonesia. Nako po, panayang ikot-ikot. Nagpo-connect, re-reconnecting po. Ayan, Indonesia channel. Ayan. Ishal Raib, are you still there? Ayan. Already done full watch on your video, Ishal Raib. Ayan, +1 banana. I will go to channel, Yes, host, connect, Indonesia. Okay, I will visit to your channel later, Drobavisha still playing, Drobavisha. Thank you so much for like, thank you so much. Ayan, World Tour Dan from Entertainment. Ricardo, hello from guys, thank you so much. I will go channel, Ayan, Batang dan Ranting Pohon, playing on your video, 11 minutes and 26 seconds, Ayan, playing on your video, Yono channel, ayan.
Thank you so much for coming. Drobabisha, still playing, Drobabisha. You're welcome, you're welcome. Ayan, Drobabisha, I done full watch on your video, Drobabisha. Si Quinto at Villa Summer. Ayan, si Quinto. Sino si Quinto? Quinto. Drobabisha, done full watch on your video, +1 banana, Drobabisha. Ayan. Kaninong ninja si Quinto? Pwede bang malaman po kung kaninong ninja si Quinto? Ayan, entertainment, good night from Ricardo. Ayan, world tour from Yuno channel. Sir World Tour, ayan, I will go to channel, Sir World Tour. Good night, sabi na Ricardo. Nag-good night na si Ricardo. Ayan. Sir Walter, playing on your video, Sir Walter. Ayan, playing on your video. 19 minutes, Sir Walter, playing. Ayan, Dan from Entertainment. Is still playing. Still playing on your video, Ayan, Quinto, thank you so much, Quinto. Ayan, thank you so much for joining, Quinto. Thank you so much. Thank you, my friend. Connect, Indonesia. Ayan, okay, okay, Ayan, thank you so much, guys. Daan lang ako. Ayan. Thank you so much, ay Quinto. Maraming salamat sa iyo. Quinto at ayan, 100% daw, Quinto. Sir Walter, still playing on your video, Sir Walter. Ayan, 20CH. Ayan, hello 20CH. Thank you so much. 20CH in Japan. Thank you so much for coming again. Sir Walter, still playing on your video, Sir Walter. Ayan guys, thank you so much sa mga nag-thumbs up. 11 thumbs up. Thank you so much. Ayan, what is your country of, ano ba ito, origin? Origin, ayan. My country is Ricardo Cepeda. Ricardo Cepeda. Ricardo Acevedo, ayan. Still playing on your video, is still playing. Sir Walter, still playing on your video, Sir Walter. Ayan, Sir Walter, still playing on your video.
Ayan, world tour done from entertainment. Thank you so much, entertainment. Thank you so much. Ayan, help subscribe you, no, Mama Host. Yeah, I give you banana. I give you banana later after play your video. You know. Thank you so much guys sa mga nag-thumbs up dyan guys. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. 4 million in the house. Shout out. Ayan, si Yuno, still playing Yuno. Sir Walter, still playing. Yuno, please connect to my channel, Yuno. Thanks you, Mama Host. You're welcome, Yuno. You're welcome. Ba't napunta na to sa Lazada? Ako yung cellphone na to. Ayan, 5 million in the house, guys. May kalab shout out, guys. Zile, y'all girl. Isarog TV. Ayan, Sisikoy Isarog. May kalab shout out, Sisikoy. Ano na nangyari dito sa isang cellphone ko? Oh my goodness. Hanap ko na lahat ng cellphone ko Ano ba yan? Tusok na Sisi. Ay sis, gandang gabi. Ayan, magandang gabi rin sa'yo. Sayang ko, ano yan? Ano sabi ni Yuno? Sayang ko rang paano. Hindi ko maintindihan Yuno. Yuno, sorry. I don't understand your language. Natawa siya. Ayan, thank you so much for coming, Sisikoy. Maraming salamat sa iyo, Sisikoy, Isarot. Maraming salamat sa iyo dyan. Tawa siya. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat. Ayan, Yuno is still playing, Yuno. Ayan, Sisikoy Isarot. Puntahan ko yung bahay mo, Sisikoy. Ano to, second channel mo to, Sisikoy? Second channel mo ba to? Ay, ito yung dati mo. Ano, naliligaw ba ako? Sisikoy Isarog, second channel mo ba to? Parang hindi ito yung, kagabi mo. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Zile, y'all girl. Ayan, hello, Isarog from entertainment. Ayan, Ayan, dito na ako sa iyo, Sisikoy Isarog. Ayan. Second channel mo ba to, Sisikoy Isarog? Second channel mo ba?
Ayan yun still playing pa din yun still playing. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. Zile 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 yoller gel. Ayan, Sisikoy Isarog. Ito ba yung main channel mo? O second channel mo to? Ayan, Nasrin Cooking in Village. Thank you so much for coming. Nasrin in Village. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan, friend. Please help to cross 650. Ayan, Daniel Bayan says, ano ba to? Daniel. Anong Daniel? Anong Daniel, Sisikoy? Ito ba yung dala mo kagabi? Yung yung main channel mo to, Sisikoy? Isarog watching my new video from Nasrin Cooking in Village Style. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis Isarog. Ayan, dito ako sa 4 weeks ago mo. Ito sa countdown ng simbang gabi. 15 minutes and 23 seconds, Sisikoy Isarog. Baka yung ninja ko. Ayan, playing ka na, Sisikoy Isarog. Playing ka na. Hindi, ito rin pala yung Sisikoy. Parang nagpalit ka lang ata ng profile kaya naligaw ako. Ayan, already done for what you know. Ayan, done for what's on your video, you know. Ayan, +1 banana, you know. You know, are you still there, you know? Ay, nandyan pa. May sombrero ako, sis Yap, oo. Hindi kasi yung kagabi Sisikoy, ito kasi, ayan siya kagabi, yung kagabi. Hindi pa siya nagpapalit. Ito nga yun siya nga, ito nga. You know, done for what's on your video, +1 banana sa'yo, you know. Ayun, sabi ko nga Sisikoy, nagpalit ka ng profile, hindi ko nakilala. Yan, buti na lang, hindi pa siya dito, hindi pa siya na-update dito sa ano mo. Yun pa rin yung profile mo. Ayan, playing ka na dito, Sisikoy. Sa countdown ng simbang gabi, guys. Ayan, simba tayo ng 9 ng gabi. Ayan. Playing ka na, Sisikoy, dito. 5 minutes and 22 seconds, Sisikoy. Naka-play ka na. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Zile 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 yoller gel. Yuno! Where are you? Nawala si Yuno. Yan. Oo, Sisikoy, nagpalit ka na lang pala ng profile. Ito, ano kasi dito, hindi pa siya nag-update dito sa ano mo, sa profile mo dito. Yun pa rin yung dati, kaya hindi ko nakilala. Akala ko iba yung channel na akala ko second channel mo. Yun pa rin pala yun. Ako na naguguling na naman si host. Akala ko iba yung ano. Kaya pala nagtaka ako, sabi ko parang iba yata ako yung Isarog na nandito. Nagpalit ka lang pala ng profile. Ayan. Ayan, nakaplay ka lang dito, Sisikoy. Ayan, idikit ko sa'yo to ulit na isang cellphone ko na pinapiplay ko sa'yo. Hindi pa pala to dikit sa'yo. Kanina ako nagpalit, sis. Oo. Kasi kanina umaga, iba pa yung ano mo, yung pa rin ng dati. Nakilala ko na nung kidlik ko yung ano mo, yung channel mo, nakilala ko na. Ayan. 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Zile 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 yoller gel. Yan, mga nagsikain na ba kayo, guys? Yung mga hindi pa dyan kumakain, ayan, kain muna kayo dyan.
Kain muna, kain. Para may lakas tayo. Kaganda naman ito. Saan ba ito sisikoy? Sa Cubao ba to? Ang ganda naman itong ano niya, oh. Laki ng simbahan. Tespa, may galap shout out, Tespa. Thank you so much for coming, Tespa. Ayan, may galap shout out. Ayan, drop your link, Tespa. Ayan guys, connect to each other guys. Sisikoy, ilang buwan ka ng moni? Ako kasi halos 1 month pa lang ako namumuni, Sisikoy Isaro. Ilang buwan ka na bang monetize, sis? Ayan guys, please thumbs up, pa-thumbs up guys sa ating live. Tespa, thank you so much. Ayan, Isaro, I've subscribed to your YouTube channel from Ricardo. Ayan, Yuno. Ayan, dan subscribe na raw sa iyo si Sikoy Isaro, si Ricardo. Ayan guys, please connect to my channel. Ayan, may grab shout out, 5 million in the house. Zile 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 yo gal. Tespa, ayan, I will go to channel, Tespa. Oh wow, laki ng Tespa, wow, congratulations, so big your house. Ang laki ng bahay ni Tespa, nalula ako. 8K na. Tespa, playing on your video, Tespa. Ayan, 6 minutes in 5 seconds, Tespa, playing on your video. Yan, sis Isaw, playing ka pa rin. Yan, still playing pa rin ikaw, Sisikoy. Ayan, playing pa rin ikaw. Tespa, still playing on your video.
Yan, playing ka pa rin si Sikoy. Si Sikoy Isarog, playing ka pa din. Tespa, are you still there? Tespa? Wala na yata si Tespa. Naka-play pa rin yung video niya. 8 months si Sikoy. Halos magkano pa? 8 months ka nang namuni. Ako 1 month pa lang si Sikoy eh. Ibig sabihin, nakasahod ka na niyan, sis. Nakatikim ka na ba ng sahod galing kay Lolo? Ricardo OTW from Isarog. Ayan, Ricardo. Welcome si Sikoy, walang problema yon. Yan, malapit ka na mag-full watch si Sikoy, Isarog. Ayan, malapit ka na mag-full watch. Si Tespa, ayan, Tespa, already done full watch on your video, Tespa. Ayan, wala na si Tespa. Full watch na yung video niya. Yuno, thank you so much for stay here, Yuno. Thank you so much. Sisikoy Maribik, may kalag shout out sa iyo dyan, Sisikoy. Magandang gabi. Yan, malapit ka na mag-full watch, Sisikoy Isarog. Malapit ka na mag-full watch. Yan, 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Yan, connect to each other, guys. Ang daming naka-live. Hello, Sisikoy. Ayan, hello, Sisikoy Maribik. May kalag shout out. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat. Ayan, Sisikoy Isarog. Dan full watch ka na. Ayan, idikit ko sa'yo itong idikit ko na sa'yo itong pinang-play ko. Sisikoy Isarog. Plus 1 banana ka ulit. Ayan, maraming salamat, Sisikoy Isarog, ha. Ayan, plus 1 banana ka ulit sa akin ngayon. Ayan. Big love shout out, Sis Isarog from Maribik Family TV. Ayan, dikitan mo yan, Sisikoy Maribik, si Sisikoy Isarog. Ayan, ano rin yan, napaka-supportive din niya, Sisikoy Maribik. Dikitan mo rin siya. Okay ba yung audio ko? Hindi ba ako nahuhuli? Parang late yung parang late yung audio ko. Ayan, maraming salamat, Sisikoy Maribik, sa patamsak. Thank you so much. Okay, sige. Kagabi mo siya nadikitan. Ayan. Ayan, napaka-supportive din yan ni Sisikoy Isarog. Ayan, Maribik, may kalag shout out from Sisikoy Isarog. Saan ba yung aking chinelas ba? Ayan, may kalag shout out sa lahat. Thank you so much, guys. Zile y'all gal. Ayan, Sisikoy Maribik, bisitahin na kita bang wala pa tayong gaano bisita. Sisikoy Vic, dito na ako agad sa bahay mo. Bisitahin na kita.
Ayan, dito ako sa dito ako sisikoy sa 3 days ago sisikoy, 2 minutes and 50 seconds, sisikoy Maribik. Ayan, playing ka na sisikoy sa My Lover Dog and Cat. Naka-play ka na. Ayan, pinainunahan na kita habang wala tayong ganong bisita. Para at least mamaya hindi nagkakasabay-sabay. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat. Kumusta ang maghapon mo, Sisikoy Big? Pagod ba? Wala bang pahinga, Sisikoy? May dragon ba? May dragon? Mahirap talaga pagka nangangamuhan, Sisikoy Maribik. Yun ang napakahirap sa parte ng buhay natin pag nangangamuhan ka. Yun nga lang talaga sobrang pagod, wala kang pahinga pagka nandyan ng boss. Yun ang napakahirap. Oo, malapit ka naman na yatang umuwi eh. Anong buwan ba uwi mo, Sisikoy? Di ba pauwi ka na ngayong taon na to? Anong buwan uwi mo? Ako nga hindi sana ako magla-live ngayon, medyo masama sana pakiramdam ko, kaya lang kailangan natin mag-live. Kasi hindi na ako nag-live kaninang umaga, kaya kailangan natin mag-live ngayon. Medyo masama kasi pakiramdam ko kanina, kaya balak ko sanang hindi mag-live. Kaya lang bawal tamarin dito kay Lolo Whitey, ako mayayari tayo. October pa siguro. Matagal-tagal pa pala sis. October pa pala, medyo matagal-tagal pa ng konti. Galing ako sumilip kay Tribong Subanin. Ay, nakalive ba siya? Hindi talaga kami magkikitang dalawa. Magkasabay kami ng live. Kaya pala hindi kami nagkakapangitang dalawa, magkasabay kami ng live. Ayan, Sisikoy Big, full watch ka na, Sisikoy Maribik. Full watch na yung video mo. Ayan, pag-play kita ulit ng next video mo, Sisikoy Maribik. Ayan, dito ulit ako sa piano. Ayan, sa piano, 2 minutes and 23 seconds ulit, Sisikoy. Pangalawang play ko sa iyo. Ang dami naka-live, ang dami nagpa-pop up sa akin. Ayan, Sisikoy, dito ulit ako sa 2 minutes mo and 22 seconds. Pangalawang play ko sa iyo, Sisikoy Maribik. Magkasabay kami ng live ni Subanin, kaya hindi kami nakikitang dalawa.
Sige lang, sisikoy isa Rob. Okay lang, sisikoy. Sige lang. Hindi ka nakakapag-live ngayon, sisikoy, B. Lagi kami bantay. Okay lang yan, sisikoy. Bawi ka na lang pag ano. Ayan, si Kapoy TV Official. Hello, Kapoy TV Official. May kalab shout out. Ayan, sisikoy. Dan follow ulit yung pangalawang video mo, sisikoy. Ayan, Kapoy TV Official. Baba po ng bahay. Kapoy TV Official. Bawi na lang si Sikoy pagka wala sila, live ka lang ang live si Sikoy. Wala tayong magagawa, ay mahirap talaga pag nangangamuhan. Ayan, dito ako sa bahay mo, Kapoy Official. Ayan, dito ako sa 5 minutes. 1 month ago. Ayan, 5 minutes and 6 seconds, Kapoy Official. Playing ka na. You're welcome, Kapoy Official. Ayan, playing ka na, Kapoy Official. Sisi ko isarap, salamat sa iyo dyan. Thank you so much. Yan, thank ka pa rin, Kapoy Official. Dito lang ni Sisi Koy, magtambay. Okay lang salamat sa iyo dyan.
Ayan, Kapoy Official, malapit ka na mag-full watch. Kapoy Official. Ayan, Sati. Hello, Sati. Mega love shout out. Thank you so much for coming, Sati. Kapoy Official, malapit ka na mag-full watch. Nandyan ka pa ba, Kapoy Official? Ayan, malapit ka na mag-full watch. Ayan, dikitan mo yan sila, Kapoy. Ayan, si Isarog at saka si Marivic Family TV. Dikitan mo yan. Mga main channel nila yan, Kapoy Official. Para madagdagan yung bahay mo, baby pa yung bahay mo. Kapoy Official. Ayan, tingnan ko nga kung dikit na ako sa'yo dito, Kapoy Official. Ayan, hindi pa ako dikit sa'yo dito. Ayan, punta ako dito sa shorts video mo, Kapoy Official, nandyan ka pa. Ayan, full watch ka na. Hindi na ako na-comment, nag-thumbs up lang ako, Kapoy Official, ha. Ayan, punta ka dito sa isang cellphone para madagdagan yung ano mo, yung bahay mo. At masyadong maliit pa. Ayan, dito muna ako sa shorts video mo nag-play. Ayan. Nag-thumbs up lang ako, Kapoy, hindi rin. Ayan, pang 712 yung banana. Ayan, plus 1 banana ka sa akin ulit, Kapoy Official. Yan, parang wala yan. May ads ba ako? Sisikoy Isarog, may ads ba ako nung kayo nagsipasok? Parang wala yata akong ano, hindi ko yata na ano yung aking ano.
Paki-check nyo nga si Sikoy, parang walang ads yung ano ko. Si Sikoy Maribik, may ads ba nung pumasok ka? Check ko nga dito sa akin. Oo nga, sabi ko nga wala akong harang eh. Tingnan ko nga dito din sa akin, parang wala nga. Meron, si Sikoy meron, hindi lang talaga siguro tayo. Dito sa ano meron, no? Paano ba magkaroon ng ads sa live? Ayan. Meron yan kapoy pag monetize ka na, may ano yan, kusa yan na magkakaroon ng ads. Pag money ka na. Ayan, tingnan ko dito kapoy sa ano ko, mag-change account ako. Tingnan ko kung dikit na ako sa'yo dito. Para madagdagan yung bahay mo, masyadong baby pa. Ayan, meron si Sikoy, ayan o, meron siya o, sa isang ano ko o, meron o. Dito sa dalawang cellphone ko wala din, kaya nga nagtaka ko, kala ko wala eh. Dito sa isang ano ko meron. Baka hindi lang nasi-check. Meron dito, tika nga tingnan ko dito sa isang, sa ninja ko. Ayan, meron siya o. Ayan, dito ako kapoy sa ano mo, sa bahay mo ulit. Tingnan ko kung ano, dikit na to sa'yo. Ang liit pa ng bahay mo para madagdagan. Gapoy, makipagdikitan ka dyan para lumaki yung bahay mo. Ayan, dikitan mo yan si Sisi ko yung isarog, ano, Gapoy. Pag hindi ka nakipagdikitan, Gapoy, hindi din lalaki yung bahay mo. Tamsak lang ba kailangan para dikitan ko sila? Hindi. I-watch mo muna yung video nila and then i-click mo yung ano, i-click mo yung subscribe button. Yan, dikit na pala sa'yo lahat yung ano ko eh, yung mga ninja ko eh, nakadikit na sa'yo lahat eh. Punta ka sa bahay nila, tapos i-click mo yung ano, i-watch mo muna yung video nila. Tapos tamsakan mo and then saka mo pindutin yung bell button nila ay yung ano, yung subscribe button nila. Yan para madagdagan yung bahay mo, ano, Gapoy. Sige, pag ano ka. Okay, pag dikitan mo sila, i-watch mo muna yung video nila. Yan, 8 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan. Okay po, ayan. I-watch mo muna yung video nila and then saka ka mag-subscribe. Pindutin mo yung subscribe button. Tapos tamsakan mo yung ano nila, yung live nila, ay yung live nila tuloy. Yung kanilang video. Ayan, Utoy. Maraming salamat sa iyo dyan, Utoy. Magandang gabi sa iyo dyan, Utoy. Ayan, baba ka ng bahay mo, Utoy. Ayan, good evening, Ate Bicolana. Ayan, Dandikit, Isarog. Ayan. Iwa-watch mo yung video nila, ano ha, tawag dito, Gapoy TV, iwa-watch mo yung video nila. Ayan, Astig, Mix Vlog, mega love shout out, Astig. Thank you so much for coming, Astig. Ayan, dito na ako. Sino ba yung, Utoy, dito na ako sa bahay mo, Utoy. Go to channel na lang kita, Utoy.
Utoy, kumusta na? Yan, Mama Rebek, may galap shout out. Ayan, dito ako Utoy sa bagong bagong upload. Paano magsukat ng biga. Ayan. 12 hours ago, 3 minutes and 39 seconds, Utoy. Ayan, Utoy, dikitan mo yan pala si Sisikoy Isarog. Bicolana din yan ni Utoy. Taga Bicol din yan si Sis Isarog. Ayan, dikitan mo yan siya. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, guys. Ayan, 9 million in the house. Ayan. Guys, pakunay kay Utoy. Ayan, isang Bicolano rin yan si Utoy, kababayan natin. Si Utoy, mabait din yan si Utoy. At bago lang din yan, bago lang din siya sa YT. Ayan, Kapoy TV, Dan Paul Pagkalembang all. Ayan. Ayan si Sikoy, ayan si Utoy, ano rin yan? Patawag dito. Bicol din yan. Yan, Astig, bisitahin ko yung bahay mo, Astig. Sunod kita dito kay Utoy. Danikit Utoy vlog from Gapoy, ayan. Utoy, may kilap shout out from Isarog, ayan. Ayan. You're welcome, Astig. Ayan, next kita dito kay Utoy para mabisita ko yung bahay mo. Ayan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up dyan. Thank you so much. Ayan, Mama Rebek, may galap shout out from Utoy. Ayan, malapit ka na mag-full watch sa Utoy sa iyong 3 minutes and 38 seconds, Utoy. Malapit ka na mag-full watch. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Utoy, full watch ka na. Mag-thumbs up ako. Nandyan ka pa ba, Utoy? Ayan, dan subscribe. Sati. Ayan, Sati. Nandyan pa ba si Sati? Palagay ko wala na si Sati. Ayan, i-thumbs up ko. Dito si Kambal ni Isarog TV. Ano yun, si Sikoy? I-thumbs up ko dito si Sis Kambal ni Isarog. May kakambal ka ba si Sikoy Isarog? Utoy, dan full watch ka na, Utoy. Ayan, Kapoy TV official dan from Utoy vlog. Ayan, dikit na rin sa'yo si Kapoy, Utoy. Ayan, si Sikoy Isarog, Utoy, Bicol din yan. Dikitan mo siya, Utoy, si Sikoy Isarog. Kala ko may kakambal kasi si Kuya. Ayan, Utoy, dan full watch ka na, Utoy. Ayan, next ko si Astig. Astig, nandyan ka pa ba, Astig? Next kita dito. Astig, nandyan ka pa ba? Kala ko si Sikoy may kakambal ka na eh. Si Sikoy kanina pa ako nawawamali sa'yo. Kanina nawawamali ako dun sa dun sa profile mo ba? Agoy pastilan. Astig, dito na ako sa bahay mo, Astig. Ayan, may ads ka pa, Astig. Loving Sky, Mix Vlog, hello, si Sikoy. May galap shout out sa'yo dyan, si Sikoy. Loving Sky. Ayan, maraming salamat sa'yo. Ayan, Astig, na tawag dito? May ka pa? May ads ka pa?
Bicolano Vlog Tracking, hello, may kalab shoutout sa iyo, idol. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, guys, pa-connect sa pinaka-pin kay Utoy Vlog. Ayan, Astig, naka-play ka na, kaya lang may ads ka pa, Astig. Ayan, may kalab shoutout, Sir Utoy. Ayan. Ricardo, thank you so much for coming again, Ricardo. Ayan guys, patamsak sa ating nakapin guys ha. Ayan, kambal ni Isarog. Sige, lagyan natin ng jacket si Sikoy yan. Akala ko si Sikoy may kakambal ka talaga eh. O, may harang si Sikoy, di ba? Talagang ayaw lang doon sa sa dati nang nakatambay, wala talagang harang. Ayan mo na nga yan si Lolo, may sumpong si Lolo ngayon. Ayan, dan subscribe, Loving Sky Mix Vlog from Gapoy. Ayan. Maraming salamat si Sikoy sa patamsak, si Sikoy Isarog. Ayan. Utoy Vlog, ayan, dikitan mo yan si Sikoy Isarog. Astig, ayan, playing ka na, Astig, sa sa 9 minutes mo in 24 seconds, Astig. Playing ka na. Yan, maraming salamat guys sa mga nagtamsak dyan sa ating live. Maraming salamat. Bicolano Vlog Tracking, babae ko ng bahay mo, Bicolano Vlog Tracking, nandyan ka pa ba? Astig, playing ka na. Oo kasi Sikoy, okay lang yan. Akala ko talaga kanina, hindi ito yung main channel mo. Sabi ko, ba't na iba? Tapos nung kinlik ko yung yung channel mo, doon lumabas yung dati mong profile. Okay lang yan, masasanay din ako. Pang 22 si Sikoy, maraming salamat si Sikoy, Loving Sky Mix Vlog. Ayan. Ay, iba talaga pagka nagkakaedad na. Ayan, Isarog TV, Dan. From Utoy Vlog. Ayan, maraming salamat, Utoy. Ayan, Astig, playing ka pa rin, Astig. Ayan, Bicol din yan si Sikoy, si Utoy Vlog. Bicol din yan. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Bicolano Vlog. Ayan. Ayan, next kita dito, Idol Bicolano ha. Next kita dito kay Utoy na nakapin. Ayan, puntahan nyo muna yung nakapin natin guys. Silipin nyo muna yung niya, bahay niya. Kung dikit na kayo sa kanya, patamsak naman or what, or watch, or alin. Basta tulungan natin si Utoy. Para ganun din ang gagawin niya sa inyo. Ayan, maraming salamat. 11 million in the house. Ayan. Zile zile yo alergal. Ayan, Astig, still playing ka pa rin, Astig? Astig, nandyan ka pa ba? Dan Dikit Bicolana, Vlog Tracking, Bicolano yan, hindi Bicolano. Gapoy TV official, Bicolano siya, ako si Bicolana, siya si Bicolano. Bicolano Vlog Tracking siya, ako naman Bicolana Vlog lang. Ayan, akala ko sa akin ka nagdikit, Gapoy TV official. Ayan, Yadi Manda, hello, mega love shout out, Yadi Manda. Thank you so much for coming, Yadi. Ayan, 12 million in the house, maraming salamat, guys. Zile yo alergal. Ayan, okay lang yan si Sikoy, okay lang yan. Naduling talaga ako kanina, sabi ko, ito pa si Sikoy Isarog. Nagpalit ka pala ng profile, ayos lang yan. Ayan, Astig, nandyan ka pa ba, Astig? Ayan, Isarog TV, hi from Yadi. Yadi Manda, Yadi, thank you so much. Ayan, salamat po to, maray na banggi sa imo, Manoy, ayan.
Mga kababayan natin yan, si Sikoy Isarog. Ayan, si Bicolano Vlog Tracking. I-ano naman natin, i-replace naman natin si Bicolano Vlog Tracking. Ayan guys, sa bagong nakapin tayo guys. Yadi, may galap shout out my friend from Isarog. Ayan. Yadi, thank you so much sa Yadi ha. Dandikit Ricardo Abisado. Asibido pala. Akala ko kanina Ricardo si Peda. Wow, sikat na kako kung dumalaw si Ricardo si Peda. Hindi pala. Ayan, Astig. Naka-play ka pa rin sa akin, Astig, ha? Ayan, naka-play ka sa akin sa 9 minutes mo in 24 seconds. Ayan, Utoy Vlog TV, Dan from Astig. Astig, may kalabs, Astig Mix, hello from Yadi Manda. Manay, mega live shout out, maray nabanggi sa Indo, Gabos. Mabuhay, Bicolano. Ayan. Batiin mo, Idol Bicolano Vlog si Sikoy Isarog. Ayan, isa rin siyang Bicolana. Natin. Ayan. Batiin mo na, Idol Bicolano. Zile yoller gal. Ayan, Kapoy TV, hello from Yadi Manda. Ayan, magbatian na kayo dyan, mga kababayan natin, mga Bicolano dyan, taas ang kamay, ayan. Zile yoller gal. Nasaan tabagwang Bicolano tracking? Nasaan na yung tabagwang tayo mo kami binigyan? Yadi Manda, please drop your link, Yadi Manda. Ayan, Dan Bicolano Vlog from Loving Sky. Ayan, Bicolano Vlog, please return Loving Sky. Dana siya sa'yo. Ayan, please support to me channel, guys. Please drop your link, Yadi. Astig, naka-play ka pa rin sa akin, Astig. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, mapapasayaw ka talaga dito. Ayan, Utoy, maraming salamat, Utoy, sa pag-stay mo, Utoy. Ayan, dan subscribe, Yadi Manda from Gapoy TV Official. Yadi Manda, already done connect to your Gapoy TV Official. Please return back, Yadi Manda. Ayan, pakunik mo na guys sa tinakapin. Pakunik. Ayan guys, please connect sa ating nakapin guys. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan sa baba. Connect to each other guys. Yadi, already done connect to your Gapoy TV Official. Ayan. Ayan, babalikan ka na Gapoy. Ayan. Bicolano Vlog, Dan Tamsak from Astig Vlog, ayan. Idol Bicolano, bahala ka na magsukli sa mga dumidikit sa Idol Bicolano. Goya, ano ba yan? Astig, malapit ka na mag-full watch, Astig. Nagkakabaraluktot na naman ng dila ni Bicolano. 12 billion in the house, maraming salamat, ayan. Ano ba yan? Ayan, Idol Bicolano Blaraking, pakibalikan mo na lang si Astig. Utoy, kumusta na yung WH mo, Utoy? Malaki na? Utoy? Ayan at Astig, full watch ka na. Ayan, mag-thumbsuck na ako, pang 8 thumbsuck, Astig. Full watch na ako dito sa video mo, sa 9 minutes and 24 seconds, Astig. Ito sa this the tissue factory. Ayan, here in Japan.
Nasa Japan ka ba, Astig? Ayan, Idol Bicolano Vlog, pakibalikan mo si Idol Astig dahil dana siya sa'yo. Ayan, nasa Japan ba to si Astig? Astig, nasa Japan ka ba? Ayan, uwian mo nga kami ng hapon. Okay, vlog, hello from Ayadi Manda. Ayan, dan full watch ka na, Astig, ha? Yan, 11 million in the house. Maraming salamat, guys. Zile zile yoale gali. Ayan, Bicolano Vlog dan sa sa masiramon mong gulay na tong, sabi ni Sisikoy Isarog. Ayan, pakibalikan na lang Bicolano Vlog si Sisikoy Isarog, ha. Ayan, Sisikoy Loving Sky, ha. Next kita dito. Ano tawag dito? Bicolano Vlog Tracking. Dito na ako sa bahay mo. Bicolano Vlog Tracking. Ayan, dito ako sa binaba mong bahay. Tara mga ka-tracking, harvest tayo ng sariwang gulay. Ayan, playing ka na. Bicolano Vlog Tracking. 8 million in the house. Thank you so much. Wow, natong. Kahapon ang ulam namin, natong din. Wow, sarap. Namiss ko tuloy yung gulay ko kahapon. Nagulay din ako ng laing kahapon, Sisikoy. Naglaing din kami kahapon, kaya lang kami inabot lang kaninang umaga, hindi na ubos. Ayaw nila ng gulay. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, dan full watch ka na. Hello, Sir Minky Toy. Ayan, may galap shoutout, Sir Minky. Thank you so much for coming, Sir Minky Toy. Thank you so much for joining. Ayan, Utoy Vlog TV. Hello from Minky Toy. Ayan. Sir Minky, may galap shoutout, Sir Minky. Sir Utoy from hi, Sir Utoy from Maribig Family TV. Ayan, Sir Minky Toy, thank you so much for coming, Sir Minky. Ayan, dito na ako sa iyo, Sisikoy, Loving Sky Mix Vlog, dito na ako sa iyo. Saan na yun? Nawawala si Loving Sky, ayun. Hello there, Maribig Family TV from Sir Minky. Ayan, Sir Minky, thank you so much for coming. Yadi Manda, hello from Sir Minky. Ayan, Sisikoy, dito ako sa one day ago mo, Sisikoy, kay Loving Sky. Ayan, playing ka na, sis. 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, thank you so much. Zile yoale gali. Ayan, Sisikoy Maribig, playing ka na dito sa 1 minute mo and 13 seconds. Ayan, Isarog TV, dan from Astig Mix Vlog. Ayan, Sisikoy, dala sa iyo, si Astig. Thank you so much, Astig. Maraming salamat sa iyo dyan. Hello, Loving Sky Vlog from Sir Minky. Ayan, Sir Minky, thank you so much. May kalab shout out. Thank you so much for joining, Sir Minky. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Sisikoy Loving Sky. Mag-thumbs up na ako. Ayan, mag-comment ako, Sisikoy. Akin yung Lexus TV, Sisikoy, ha? Akin yun, ha? Taong Grasa, hello, may galap shout out, Taong Grasa. Ayan, may galap shout out sa iyo dyan, Taong Grasa. Ayan, Minky, please join me from Yadi Manda.
Ayan, si Sikoy Loving Sky. Pag-play din kita ulit ng isa dito, si Sikoy Loving Sky. Pangalawang play ko sa'yo, si Loving Sky. Ayan, dito ako sa 5 days ago. Si Sikoy, 1 minute and 7 seconds. Pangalawang play ko din kay Loving Sky. Ayan, Taong Grasa, baba ka ng bahay mo, Taong Grasa. Sir Minky, ayan, please drop your link, Sir Minky. Taong Grasa, baba ikaw ng bahay mo, Taong Grasa. Ayan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up. Ayan, good evening sister, ayan. Good evening to Taong Grasa. Ayan, please drop your link. Dancer Minky, Toy, ayan. Ayan guys, please pa-thumbs ay bukas may premiere ako guys, pa-support bukas 10:30. Pa-support naman sa aking premiere bukas. Ayan, Dancer Minky Toy. 3 upcoming. Ayan, Taong Grasa, hello from Yadi Manda. Ayan, si Sikoy Loving Sky, dan full watch na uli yung pangalawang video mo, si Sikoy Loving Sky. Ayan, nakadalawang ano na ikaw sa akin. Ayan, Taong Grasa, hello from Minky. Utoy Vlog, dan ano ba to? Pastili? Ano daw? Ano sabi? Sir Moti! Hello, may galap shoutout, Sir Moti! Yahoo! Zile, you all Nakita ko na yung idol ko nandyan na. Ayan, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, si Sikoy, ano na tawag dito. Full watch ka na sa pangalawang play ko din sa'yo. Sir Minky Toy, ayan, si Sir Minky Toy. Ay, go to channel na lang, Sir Minky. Ayaw magbaba ng bahay ni Sir Minky. Sir Minky! Sir Minky and Sir Moti. Ayan. Astig, mixed and connected from Kambal ni Isarog. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Sir Moti, may kalap shoutout sa iyo, Sir Moti. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Yadi Manda Dan from Utoy Vlog. Ayan. We love you, Lavender. Agoy. Sisikoy. Huwag ka maingay. Ayan, Sir Minky. Ayan. Sir Minky, I'm here in your house, Sir Minky. Ayan, like done your premiere. Sisikoy, huwag ka maingay. may pa-sounds effect na siya, di ba? Matagal na to, Sir Moti, hindi ko lang ginagamit. Kahapon ko lang siya natuklasan na may sounds effect pala, tatanga-tanga si Bicolano. Hindi, joke lang, hindi ko lang siya ginagamit, Sir Moti. Ayan, may galap shoutout sa lahat at sa mga nandito. Ayan, Sir Minky. Asan na ba si Sir Minky? Nandiyan pa ba si Sir Minky? Kadadaldal ko. Ayan, teka nga, bitawan ko nga muna to at malalaglag na yung aking isang cellphone ba? Ayan. Ayan, binuksan ko na sis, upcoming mo. Ayan, maraming salamat Sisikoy ha. Thank you so much. Ayan, sa mga hindi pa dyan, dikit kay Lavender ST kay Sir Moti. Ayan, pag dikitan nyo yan si Sir Moti, mabait yan si Sir Moti, napaka-supportive niyan sobra. Yan ang, aray. Yan ang, yan ang idol ko sa YT, si Sir Moti. Kaya sa mga hindi pa dikit dyan, ayan, Loving Sky, gwapa, may galab shout out, madam, sabi ni Sir Moti. Ayan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up, 22 thumbs up, wow, thank you so much. Sis Kambal, hello from Yadi Manda. Wala na si ano. Ayan, Astig, dikitan mo yan si Sir Moti, Astig. Bababa ko yung ano ni Sir Moti, teka.
Wait lang guys ha. Mabagal si Jose, tumatanda na kasi. Ayan. Mabagal si Jose, tumatanda na kasi kaya ano. Bicolano Vlog Tracking, nandyan ka pa ba? Bicolano Vlog, ayan. Ayan guys, pakunik sa binaba kong tawag dito, binaba kong bahay, pakunik sa aking sa aking poging member, ayan. Bicolano Vlog Tracking, nandyan ka pa ba? Bicolano Vlog. Kayo ang idol ko. Ako talaga? Hindi siguro. Ikaw nga dyan ang idol ko eh. Ano bang malay ko dyan? Ako'y wala naman akong alam. Dahil dikit sa link na binaba mo. Ayan, isarog hello. Ayan. Huwag mo lang dikitan yung binaba kong link. Sir Moti. Ayan, si Imo, nakita ko na rin si Imo. Imo, hello, mega love shoutout, Imo. Thank you so much for coming, Imo. Ayan guys, pakunik naman sa aking link na binaba. Guys, connect. Ayan. Please connect sa aking binabang link, guys. Sa mga hindi pa nakakunik dyan, sa aking nakapin. Ayan, Imo Hayat from hello, from Yadimanda. Yadimanda, thank you so much. Ayan, si Koy Maribik, kilala mo na ba si Loving Sky? Imo, thank you so much, Imo. Na-late si Imo ngayon. Dati pag ako nag-live, pag open ko pa lang nandiyan na yan si Imo, siguro si Imo nangapit bahay. Ayan, thank you. 7, Ayan, binura. Balik siguro yung pagkakatay. Binura ni Imo. Ayan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up dyan sa atin. Thank you so much. Ayan, sa 22 thumbs up natin. Maraming salamat. Thank you ho, sabi niya. Taong Grasa, please drop your link. Taong Grasa. Ayan, Sir Moti, dan thumbs up from Astig. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Astig ha. Ayan, Imo Hayat, Dan connect from Sir Moti. Ayan, Dan Olbel, Astig Mix Vlog. Ayan. Ayan, maraming salamat sa nagdikit dyan sa aking nakapin. Pasuyo guys. Ayan, Loving Sky Mix Vlog. Di ka pa nakadikit dyan sa aking nakapin. Pakidikitan mo nga si Sikoy. Sikoy Mix Vlog. Ayan. 11 million in the house. Maraming salamat. Zile y'all girl. Thank you. Ayan, Astig Mix Vlog. Please join me. Ayan, Astig Mix Dan. Baka sa ulam na Astig din. Ayan, from Isarog. Ayan, Astig may kalab shout out po from Sir Moti. Ayan, si Sikoy Astig. Ayan, dikitan mo yan si Sir Moti. Napaka-supportive niyan si Sikoy Astig, si Sikoy Isarog, si Sir Moti. Lalo na pag hindi busy yan at hindi namamali mo siya, napaka-supportive niyan. Yan ang idol namin dito sa YT. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat guys. Loving Sky, please join me from Yadimanda. Taong Grasa, please drop your link. Taong Grasa. Ay, Danbel nako, Sir Moti, matagal na. Okay, si Sikoy. Ayan, maraming salamat guys sa mga hindi pa nakakunik yan sa akin nakapin. Please, pakunik naman. Taong Grasa, please drop your link. Taong Grasa. Dikit na ako si Sky, Sir Moti. Okay, si Sikoy. Maraming salamat sa iyo, si Sikoy. Mabait yan, napaka-supportive niya ni Sir Moti. Wala akong masabi dyan. Babaero nga lang. Babaero
lang si Sir Moti. Joke lang, Sir Moti. Pati tayong dalawa. Hindi ba bairo yan? Mabait yan. Maano lang siya pala, biro lang siya, pero mabait yan. Naintindihan din ni Taong Grasa, natawa din si Taong Grasa. Ayan, labing na buhay. Ano, labing na buhay. Anong labing na buhay? Ayan, ano ba tawag dito? Ano ba to? Hadubin. Ano ba basa dito? Agoy pastila. Guys, Sir Moti, tulungan mo nga ako magbasa. Please naman, Sir Moti. Ano ba to? Budin. Tama ba? Ano ba to? Labing ng buhay ko. Ayan. Bigyan natin ng tingnan ko nga kung bahay ni Budin. Ayan. Ibigyan natin ng moderator. Kahit hindi ko mabasa yung kanyang Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys. So please, pakunik. Ayan, Loving Sky, from Taong Grasa. Yan, 12 million in the house. Maraming salamat. Yan, yes, my Moti ng buhay ko. Akala ko kung ano yung sinasabi na Ayan, sino pa ba yung hindi ko napupuntahan dyan? Nauubo tuloy ako. Tulsok na sa nakapinhos. Ayan, sabi ni Sisikoy Isarog. Maraming salamat Sisikoy sa patulsok dyan. Ayan, dapat sa mo na tinulsok? Sa senyorita mo na tinulsok Sisikoy. Sisikoy, dapat sa senyorita mo na tinulsok. Ayan. Yadi, thank you so much, Yadi. Maraming senyorita yan, Sisikoy. Pagka nag-live yan, dalaw ka dyan sa kanya, ayudahan ka niya. Nag-ayuda rin yan yung yung nakapin ko. Nag-ayuda rin yan, Sisikoy. Kaya dadalaw ka dyan pag siya nag-live. Dapat yung puso ko tinulsok. Ayan na naman tayo, Sir Moti. Ayan, may kalab shout out, Lavender. Sabi ni Sisikoy Maribi. Lavender, may kalab shout out daw. Nasaan ka, Lavender? Talagang ikaw, Idol Moti. Sige ka, mamaya naman, atake na naman yung acid ko. Saan si Lavender? Nawawala nga eh. Nagtago na naman si Lavender sa palda ng may palda. Ayan, nawawala si Sir Bongski. Si Sir Bongski, ako'y tontuwa ng isang araw, nag-live siya. Naku, nakakatuwa pala yung tao na yung mag-live. Anong oras live ni Sir Moti Sisikoy? Ano yan sis? Kabog na lang yan nagla-live. Walang sariling oras yan Sisikoy. Basta i-all bell mo siya Sisikoy, magpa-pop up na lang, magno-notify na lang yan sa'yo Sisikoy. Kasi busy yan eh. Maraming negosyo yan si Sir Moti. Namamalimos pa yan, kaya maraming obligasyon sa buhay. Pag siya nakasingit ng oras, ayan, kabog siyang magla-live, kaya all bell mo na lang siya Sisikoy. Ayudahan ka niyan pagka nagpunta ka sa kanya. Nag-aayuda yan. Maraming senyorita yan Sisikoy si Sir Moti. Kaya abangan mo pag nag-live yan, pasukan mo siya. Pasukan mo yan si Sir Moti pag nag-live. At nag-aayuda yan. Para madagdagan yung bahay mo Sisikoy. Ayan, dumilim yung aking cellphone, kaya pala lobat na. Ayan, bell all sis, ayan. Abangan mo yan Sisikoy bukas, mag-live siguro yan bukas. Di ako nabigyan ng senyorita Sisikoy. Nino ni Sir Moti? Magla-live bukas yan, baka makapag-live daw siya bukas. Ayan, abangan nyo Sisikoy Maribik at maraming senyorita yan, kaya abangan nyo, huwag nyo palagpasin, aayudahan kayo niyan, lalo't bagong pasok pa lang Sisikoy, Sisikoy Isarog. Ayan, sabi niya, daw, baka makapag-live siya bukas. Ayan, abang-abang na tayo. Sir Moti, pahingi naman dyan.
Latundan. Sisikoy, sorry. Walang ano yan eh, walang latundan, puro ano yan, pero puro senyorita yan Sisikoy. Ayan, abang-abang tayo bukas. Magla-live bukas, pag nag-live bukas yan, abangan natin. Ayan, Sir Moti ha, marami kami nakabang sa live mo bukas ha. Sana lumabas ang bahay ko. Ano sabi? Sana lumabas ang bantay ko, Sisikoy. Senyorita lang po, matamis. Matamis naman daw Sisikoy kahit senyorita. Matamis naman daw siya. Ayan. Huwag ka makalala Sisikoy, pagka hindi lumabas yung amo mo, pumunta ka Sisikoy sa CR, sabihin mo, yung dumi mo, tibig, kaya matagal ka nakalabas. Ayan, maliliit ang senyorita, pero Sisikoy pwede na yan, Sisikoy Isarog. Kahit senyorita pwede na yan at matatamis naman, at saka matitigas. Agoy, napunta na naman tayo dito sa senyorita Pastilan, ano ba yan? Please support to my channel. Ayan, sabi ni Yadi. Kung si Sisikoy Loving Sky madagta, si Sir Moti naman, maraming senyorita at matitigas na manibalang pa lang. Agoy, sasakit na naman ang tiyan po nito. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat. Kagabi, alam mo ba, kagabi kinabagan ako ng kakatawa kagabi. Agoy, Pastilan. Ayan, pwede na, basta matamis. Tigasin sis, ayan, tama ka dyan Sisikoy. Alam ko naman na kahit senyorita yan, lumalaban yan si Idol Moti. Ayan, sinicheers ko yan noon. Sabi ko, Sir Moti, go, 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 laban lang kahit senyorita lang yan. Ayan, Yadi already done connected to you, Loving Sky Mix Vlog. Yadi, please return back. Already done connect to your Loving Sky. Ay ko, kinakabagan na naman ako sa inyo. Sir Moti, marami na kami nag-aabang sa live mo bukas ha, Sir Moti. Kaya huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan. Ayan, si Sam, ano ba yon? Ang daming nagpa-pop up sa cellphone ko, naduduling ako. Ang daming mga naka-live na ano. Ayan, Loving Sky, thanks from Yadi Mandy. Sino mag-live bukas? Ikaw, wag kang ano dyan. Sir Moti, tagal na hindi nag-upload, Sir Moti. Oo, hindi, busy kasi yan. Punta din ako. Magtigil ka dyan. Punta din ako? Naghihintay kami, kaya wag kang ano dyan. Ihanda mo na yung senyorita mo. Inaabangan niya ni Sisikoy Maribik, tsaka ni Sisikoy Loving Sky bukas. Ni Sisikoy Isarog bukas. Sir Moti, kondisyon mo na yung senyorita mo Sir Moti, i-kondisyon mo na yung senyorita mo Nag-aabang kami bukas, huwag kang ano dyan. Ako, back up lang ako sa mga iyan. Ayan, si Sikoy Loving Sky, naiyak na naman si Sir Moti, patay tayo dyan. Sinabi ko lang na i-kondisyon. Ayan, Sir Moti, 6:30 AM. Bukas, Isarog TV. Ayan. Oh my goodness. I-kondisyon mo na yan, Sir Moti yung senyorita mo para bukas naghihintay kami, nag-aabang kami dito O kaya wag kang magpatumpik-tumpik dyan. Marami kami naghihintay dito. I-kondisyon mo na yung senyorita mo dyan. Ayan, wag ka na umiyak kay Loving Sky, Moti. Ay, nako, agoy. Sir Moti, huwag kang umiyak. Marami kami nag-aabang sa iyo bukas, para bukas. Ayan. Matataba talaga ang senyorita kahit medyo maiksi. Ayan. Tama ka dyan, Sisikoy Isarog. Tama ka dyan. Ayan, Shahabudin, please tell
please tell everyone to subscribe my channel. Ayan. Please drop your link. Asya Habududin. Ano ba yan? Asya Habudin. Ayan, please drop your link. Ano ba yan? Ang pangalan nito, Diyos ko po, Mio Perdon, nakaka-nervyos. Kaya Sir Moti, i-condition mo na yung ano mo dyan, i-condition mo na yung tawag din eh. I-condition mo na yung senyorita mo dyan, Sir Moti, para bukas sa Sir Moti. At marami kami nakaabang na dito. Ayan, si Sisi ko isarog, bagong kaibigan, nakaabang na rin sa senyorita mo. Kaya i-condition mo na yung Sir Moti. Zile zile y'all gel. Ayan, all friend, how are you? Ayan, I'm good. Ayan, Shahabudin. Please drop your link, Shahabudin. Nawala si Sir Moti. Napulutan eh. Ayoko na, uubo tuloy ako. Basta ako tawa ng tao na. Ayan, kumakatila lamunan ko. Ayan, 9 million in the house. Maraming salamat. Thank you so much sa mga nagtamsak. Si Sikoy out na ako. Di pwedeng magpuyat. Ayan, sige si Sikoy. Ayan, yes, abangan ko yan bukas. Ayan, maraming salamat si Sikoy Maribig. Thank you so much sa iyo dyan. Magla-live yan, basta abangan mo yung sisikoy, sisikoy isarog at ano yan, naiyak na si Sir Moti. Ganyan lang yan, sisikoy, si Sir Moti, siya, palabiro, pero mabait siya, napakabait niyan. Ayan, welcome sisikoy, ayan, sige, sleep ka na sisikoy Vic. Alam kong pagod-pagod ikaw. Maraming salamat sa support, sisikoy Maribig, thank you so much. Ayan, bye Maribig from Isarog. Ayan, maraming salamat. Please subscribe to my channel, everyone. Yadi Mandi, where your my link? Please drop your link, Yadi Mandi. Ayan naman magbaba ng bahay ni ano ba tawag doon? Shahabudin. Ayan, Tespa, thank you so much for coming again, Tespa. Thank you. Shahabudin. Nawala tuloy si Sir Moti. Yan, may galap shoutout guys sa 7 million in the house na nandyan pa. Maraming salamat. Tespa, thank you so much for coming again, Tespa. Ay, hindi pala ito yung pang-pin ko. Sorry guys. Sorry. Ba't doon ako napunta? Ayan, namaos na naman tuloy ako, kaya ayoko nagtatatawa. Kagabi, kinabagan ako sa katatawa. Ayan, 6 million in the house na nandyan pa. Thank you so much. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Kaya demanda, please. Ayan, bye-bye na si Sikoy. Ayan, maraming salamat sa iyo, si Sikoy Labing Sky Mix Vlog. Maraming salamat dyan sa iyo. Ayan, si Mona Lisa Angel, nag-live na rin. Ang daming nagpa-pop up sa aking cellphone ng mga naka-live na. Ayan, thank you so much si Sikoy Labing Sky. Good night. Sweet dream. Yadimanda, ayan, I will visit to your channel, Yadimanda. Ayan, medyo mataas dugo ko kasi si Sikoy. Ay, bakit? Bakit sis? Mag-ano ka? Mag-pineapple ka lagi si Sikoy. Naku. Ano ka pa naman? Lagi kang nagpupoy, nagpapagod. Naku, ingat ikaw si Sikoy ha. Nagme-maintenance ka na ba si Sikoy Maribig?
Ayan, excuse me. Yadi Manda playing on your video. Ayan, 4 minutes and 21 seconds. May high blood ako, Sisi Koy, kaya iwas muna sa puyat. Haya, Sisi Koy, ano tawag dito? Nagme-maintenance ka na ba? Huwag mong kakalimutan ang gamot mo lagi kung nagme-maintenance ka na. Tapos lagi ka magpa-pineapple, Sisi Koy. Ay, ganun ba? Sisi Koy, mag-pineapple ka lagi. O kaya kalamansi juice, Sisi Koy. Lagi ka magkakalamansi juice bago ka matulog. Ayan, Yadi Manda, still playing on your video, Yadi Manda. Lagi ka magkakalamansi juice, Sisi Koy. Malaking tulong yan sa mga matataasang sa mga matataasang BP, sa mga nagka-high blood. Malaking tulong yung kalamansi juice. Yan, huwag mo kakalimutan yung maintenance mo. Nagme-maintenance ka pala, sis. Tapos lagi kang pagod. Sige, matulog ka na, Sisi Koy. Tulog na ikaw. Ayan, Yadi Manda, still playing yung video. Sige, Sisi Koy. Ayan. Ingat ikaw, Sisi Koy, lagi. Ang gabot, ang maintenance mo, huwag kakalimutan lagi. Ayan, laging aalalahanin. Ayan, si Idol Edbons. Ayan, Sir Edbons, thank you so much for coming, Sir Edbons. Ayan, club shout out, Edbons. Daming bisita ni Sir Edbons kanina, kaya laging 1K ang views. Sana all, Sir Edbons. Sana all na lang, 1K views. Ayan, thank you host from Yadi Manda. Ayan, Yadi, still playing Yadi ha. Ayan, still playing on your video Yadi. Kumati yung lalamunan ko. Ayan, si Kwento, may galap shout out, Kwento. Kwento ng buhay ko. Ayan, si Kwento. Kwento, thank you so much for coming. Ang ganda ni Kwento, oh. Ayan, Sisi Koy, isarog. Baka ikaw, Sisi Koy, naantok ka na. Okay lang ako, Sisi Koy, ha? Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Yadi Manda, still playing on your video, Yadi Manda. Si Mary and Princess Vlog, ayan, nag-pop up din sa akin. Naka-ano na rin siya, naka-live na rin. Kwento, please drop your link, Kwento. Kwento, please drop your link. Madam Kwento. Yan, 7 million in the house. Thank you so much, guys. Yadi, still playing on your video, Yadi Manda. Yan, 200 like kasi si Yadi Manda. Imo, please drop your link, Imo. Nandiyan pa pala si Imo Agoy. Imo, please drop your link. Yadi Manda, ayan. Dan Paul, watch on your video, Yadi Manda. Ayan, like Dan. Thank you so much, Yadi Manda. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much.
Ayan, pakunik guys sa ating nakapin. Thank you sis. Maaga pa ako bukas. Tulog na muna. Oo, tulog ka na si Sikoy. Okay lang ako. Pa-enta rin ako maya-maya. Tulog ka na si Sikoy. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, Imo. Ayan, ayan from Yadi Manda. Ayan, bye si Sikoy Isaro. Good night. Quinto, please drop your link, Quinto. Shahabudin, ayan, I will go to channel, Shahabudin. Ayaw niya magbaba ng bahay. Ayan, i-go to channel na lang natin. Ayan, Shahabudin, I'm here in your house, Shahabudin. Naku, naintindihan niya kaya ako? Mga ano to, bahala ka dyan. Ayan, Shahabudin, playing on your video. Ayan, Bibom. Ayan, Bibom TV. Mega love shout out. Thank you so much for coming, Bibom. Ayan guys, connect to each other guys. Connect to each other. Ayan, siya happy, ano ba, ano matawag dito? Diyos me, pardon, ayan. Nahilo na ako sa pangalan ni, ano, ni Shahabudin. Ayan, Shahabudin, still playing on your video. Bihay, ayan. Bibong, please join me from Yadi Mandi. Ayaw nga. Ayaw. Si Sikoy, hindi ko nga, ano tawag dito, hindi ko nga mabigkas-bigkas yung pangalan niya. Napakahirap bigkasin. Tapos hindi niya maintindihan yung, pag in-English mo rin siya, hindi rin niya naiintindihan. Kaya ang hirap kausapin itong mga ito. Agoy, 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 agoy. Kaya mo yan, Bicolana. Bikulan mo nga si Sikoy. Kaya nga si Sikoy pag talaga di pa dito. Ayan, okay, isarog. Naintindihan ka si Sikoy. Ayan, oh. Kayong dalawa pala si Sikoy nagkakaintindihan eh. Kumakatituloy yung ulo ko dito sa mga ito. Ayan, si Sikoy isarog. Ayan, di ko pala ang ano eh. Ayan. Ayan, babay na si Sikoy. Sleep ka na. Ayan. Si Habudin. Si Habudin. Agoy, malalaglag ang cellphone ko. Agoy, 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 agoy. Naka-play naman na siya sa akin eh. Kaya lang ano ko siya, ipipin ko siya. Ayan. Si Sikoy, good night na sa'yo. Sleep ka na. Kumaga pa ikaw bukas gigising. Ayan, sleep ka na si Sikoy, ano, isarog. Ayan, ito, si Kwento pa, si Kwento, ayaw pa niya mag, ano, ano ko nga, chat ko na nga lang. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, playing tapos na pala si ano.
Shahabudin, ayan, that will watch on your video, plus 1 banana. I give you 1 banana, Shahabudin. Ayan, thank you so much for joining, Shahabudin. Nakaintindi ng English. Ayan, Ma'am Astrid, may kalag shout out, Ma'am Astrid. Maraming salamat sa pagsilip, Ma'am Astrid. Si tawag dito, si Bibom TV. Bibom, are you still there, Bibom? Mama Astrid, maraming salamat sa pagsilip. Thank you so much. Ayan, si Kwento, hello from Yadi Manda. Ayan, si Kuya Astrid, maraming salamat. Dito na ako sa bahay mo, Sis Astrid. Diretso na ako sa iyong bahay. Ayan, dito ako sa street sa sa 11 hours yung kaninang premiere mo kanina. Ayan, 5 minutes and 6 seconds sa street. Ayan, naka-play na. Ayan, you're welcome sa street. Ayan, Shahabudin, I have to go by, I'm sleepy already. Ayan. Maraming salamat Sisikoy ha, sleep na ikaw. Ayan, good night sa iyo Sisikoy, Isarog. Ayan, playing ka na Sis Astrid. Ayan, 6 million in the house, maraming salamat guys. Ayan, still playing pa rin ikaw, Ma'am Astrid. $7 million in the house, maraming salamat. Thank you so much. Ayan, dan sa nakapin. Andyan pa ba yung nakapin natin? Si Shahabudin. Shahabudin! Ayan, naka-play ka pa rin si sa street. Ayan, thanks madam, thank you very much. Ayan, you're welcome, Shahabudin.
Yan, malapit ka na mag-full watch sis Astrid. Welcome, sis Astrid. Yan, ipi-play ko ulit dito sa kabilang cellphone, sis Astrid, itong ano mo, itong video mo na to. Ipi-play ko ulit dito sa kabilang cellphone para dalawang play siya. Ayan, naka-play ulit dito sa kabilang cellphone ko, sis Astrid. Pangalawang play ko dito sa bagong video mo, sa bagong upload mo, ay sa bagong ano mo. Manay Merna, Miguelat shout out. Ayan, oh, thank you host. Ayan, pangalawang play ko sa iyo, sis Astrid. Manay Merna, magandang gabi sa iyo dyan. Katapos lang araro, bawal sipi habang palansya, dalawa CCTV, agoy. Yun ang mahirap. Ayan. Agoy, Kwento, thank you so much. Thank you so much, Kwento. Yan, patay ko nga muna yung aking ano. Yan, pati Astrid. Ayan, Kwento, thank you so much for share a blessing. Maraming salamat. Thank you, thank you. Ayan, playing ka pa rin si Astrid. Ayun naman kasi nababaan ng bahay nito ni ano, Kwento. Teka. Napakagandang babae ni Kwento. Ayan. Ayan, still playing pa rin ikaw, sis Astrid. Iba na Alawi. Ayan. Ano ba to? Plant Passion Review from ano, sabi ni Kwento. Kwento, playing on your video, Kwento. Ayan. Ano ba to? 2 minutes and 52 seconds, Kwento, playing on your video. Ayan, napaplay tuloy ako bigla kay Kwento ha. Manay Merna, pahinga na ikaw, Manay Merna. Wawa naman ikaw, wala ka ng pahinga. Si Kuy Maribik nga, nagre-reklamo din eh. Maghapon din daw yung amo niya, walang ano, walang labas-labas. Hindi siya makaporma, hindi siya makagalaw. Kaya ayun, nagre-reklamo. Maraming salamat, Manay Merna, sa pagsilip, ha?
Manay Abyas, maraming salamat. Ayan, kwento, ayan. Still playing on your video, kwento. Yan, 5 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, si Sastrid, malapit na ikaw matapos. Ayan, kwento. Danpul, what's on your video? Kwento. Ayan, like, laki ng ano niya, oh. 6K, thumbs up. Ayan. Ayan, +1 banana, kwento. Thank you so much for sharing. A blessing. Thank you so much. Ayan, Sis Astrid. Danpul, what's narinig ko, Sis Astrid, dito sa kabilang cellphone ko. Ayan, maraming salamat, Sis Astrid. Istorbo nga sila sa white. Hayaan mo naman ay Merna, trabaho yan eh. Hayaan mo na. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Thank you so much. Ayan, pahinga na ikaw. Manay Merna, kawawa ka naman. Pahinga na ikaw dyan. Ayan, ang dami naka-live. Ang dami nagpa-pop up sa aking cellphone ba. Ayan, kwento. Thank you so much again. Thank you so much for the blessing.
Ay, sige lang sis Astrid. Oo, maraming salamat. Good night sis Astrid. Good night sis Astrid. Maraming salamat. Manaymer na, tulog na ikaw, payag na rin ako. Meron lang akong inano, ipinupost ko lang to. Meron lang akong pinupost. Sleep ka na, Manaymer na. Pa-end na ako. Pahinga ka na, Manaymer na. Pahinga na ikaw, wawa naman ikaw mag-ako na ikaw nag-araro ba? Pa-end na ako, may ginagawa lang ako. Oo, masakit talaga sa likod yan, walang pahinga, naku po. Si Maribik nga, yun din ang dinadaing kasi yung amo niya hindi daw lumabas eh. Maghapon din daw siyang pagod. Yan, pahinga na ikaw, Manaymer na. Okay lang ako. Pahinga na rin ako, meron lang akong tinatapos dito, meron lang akong pinupost. Ang camouflage ng pants ni Ivana Alawi. Ganyan mo siya.
Yan, maraming salamat guys. Thank you so much sa lahat ng naging bisita ko. Thank you so much. Yan, hindi ko na kayo isa-isahin. Basta maraming salamat. Especially kay Ma'am Kwento. Ma'am Kwento, thank you so much sa blessing na pinagkaloob mo sa akin. Thank you so much, Ma'am Kwento. Yan, maraming salamat guys. Good night, everyone.